Good morning guys. Ayan, fishing naman tayo. Nagbabalik. Hihi. So pasensya na kayo guys na hindi tayo nakapag-update at saka kapag video kasi busy tayo sa trabaho, sa work. Ayan. So nandito tayo ngayon sa San Simon, Pampanga. Ayan mga kasama natin Say hi mga Hi guys. Yun Yehey! So mangungulang tayo ngayon guys. Dito pa rin tayo sa spot natin. Ayan. Ganda rin yung mga talaga dito. Kasi maaliwalas. Hindi mainit. Ayun. So let's go guys. So ayun guys, magpipising na tayo. Naka-sit up na tayo. Ayan. Yan si Rapi Tulpo. Ubos agad. Nirapay. Pinaglaruan lang Guys, daddy guys. Woohoo! Holy guys, very nice. Laki. Ayan guys. Solid guys, thank you Lord. Woohoo! Sana all. Sabi ko Laki. Uy. Nainipit ka Uy. Uy, gago. Puta. Ka manipit. Tatanggalin ko na nga Gugulat pa ako. Yan guys, very nice. 1-0. Hihi. Laki Thank you Lord. Woohoo! Ito pa. Magalaw na. Uy, huli guys. Huli guys. Woohoo! Woohoo! Hihi. Ayun guys, pangalawa natin. Thank you. Yeah! 2-0. Woohoo! Hey guys. Kahuli ng damo. Damo. Yan, thank you Lord. Pangalawa. So maglalagay muna tayo pain. Guys, huli na naman guys. Lakas. Wait, ano to? Tilapia. Yan to, tilapia. Tilapia guys. Hi guys. Tilapia. Laki rin Tilapia. Wuhuy. Pang prito guys. Very very nice. Thank you. Yes, kinakagat na guys. Uy, ano to guys? Uy! Ruho guys, ruho. Sana all. Por 0. Ruho guys, ruho. Kadali tayo. Sana all. Roho.
Oh, laki na rin, oh. Di talaga siya makakawala. Thank you, Lord. Ano? Nakadali ka na dyan? Ayan guys, ito lang yung nahuli natin. 4 lang. Naubusan tayo ng taga guys. Kaya yan lang ang huli natin. So, yan lang guys ang ating video ngayon.